Ah? Kutsilyo? Jenny, nakakamatay yan! Talagang papatayin kita! Kaya umalis ka sa daraanan namin ng anak ko! Alis! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga kabataang napapahamak hindi lang dahil sa pagiging ulilang lubos, kundi dahil din sa kapusukan. Ito ang naging karanasan ni Jerry sa ating dunang sa kanyang panahon. Maliit na naman ang binigay mong pera sa akin, Eljan. Paano tayo makakaipon nito para sa panganak ko? Ilang buwan na lang isisilang ko na magiging baby natin. Wala pa rin tayong ipon. Nagsisikap naman ako ah. Binibigay ko sa iyo lahat ng kita ko sa pagbabantay ng sugalan ni Mang Akong. Kaso nga sa ating dalawa palang kulang na yung kita mo. Paano pa pagdating ng anak natin? Huwag ka mag-alala. May gagastusin tayo. Mangungutang ako. Pag binayaran mo yung uutangin mo, wala ulit tayong panggastos. Ano ba gusto mong gawin ko? Tuparin mo yung pangako mo sa akin! Humanap ka na ibang trabaho, yung mas kikita ka na maayos! Nakakabanas ka naman eh. Isa nga wala nga akong makita. Hindi naman kasi ako tapos kahit high school. Hindi rin ako maaaring magpasada ng tricycle dahil wala akong lisensya. Hindi rin ako marunong magmaneho. Paano na lang pala ang buhay natin? Ikaw, kapag hindi ka tumahimik, susuntukin kita! Salamat sa pagdalaw mo, Sally. Nabalitaan ko sa kapitbahay niyo na nanganak ka na last week. Ikaw talaga, hindi mo man lang ako tinawagan. Pasensya na. Hanggang ngayon kasi wala akong load eh. Kaya kahit text, wala. Hindi ko magawa. Ganun ba? Nakita ko si Eljan kanina. Naroon sa tindahan ni Aling Simang. Nagiinuman sila kasama ang barkada niyang si Makmak. Kaya nga nainis ko lalo sa kanya eh. Kulang na nga yung perang binibigay niya sa akin. Nakukuha pa niya magbisyo. Minsan tuloy, parang gusto kong pagsisihan na pumayag ako magsama kami. Oy, huwag kang magagalit ha. Pero talagang hindi ka dapat sumama sa kanya. Kasi ang bata niyo pa. Ikaw 17, siya 18 lang. Tapos wala pa siyang maayos na trabaho. Sana kasi sinunod mo na lang ang tiya mitring mo. Sana hindi ka naging pabigla-bigla. Jelly, ang pagkain natin. Lasing ka na naman. Sasabihin mo na naman, nilibre ka ni Makmak. Dahil nanalo siya sa sugalan, doon kina Mang Akong. Iyon naman talaga ang totoo eh. Kahit magtanong ka pa kila Mga Akong. Kahit libre yan, Eljan. Hindi pa rin tama yung ginagawa mo. Ano? Dahil nagiging bisyo mo na yan eh. Alam mo, darating ang panahon, hahanapin mo na yung alak na yan. Hanggang sa wala ka na ibibigay na pera sa akin para lang makainom ka ng alak. Tumigil ka na ha? Nagagalit ka dahil totoo yung sinasabi ko? O baka nga adi ka na nga dyan sa alak na yun eh! Iko, tumigil ka na! No. Ha? Ha? Nagaka! Ganyan ka pag napagsasabihan ka, nananakit ka! Ayaw mo talagang tumigil, ha? Ka talaga! Ha? Ha? Ano? Ha? Kailangan ka talaga lalaki ka! Sana hindi na lang ako sumama sa'yo! Ganito lang pala magiging buhay ko! Oh, Doming. Ito pang sopas. Salamat, Mitring. Ay, may nabalitaan nga pala ako tungkol kay Jelly. Ano yun? Naghihirap daw ng usong pamangkin mo. Marami ng utang sa mga tindahan sa lugar nila. Oh,
Naasahan ko na yun. Eh dahil bukod sa bata pa, walang maayos na trabaho yung sinamahan. Hindi lang yun. Para daw makakaya ng mag-ina, tumatanggap ng labada ang pamangkin mo. At nananakit pa raw ang Eljon na yun. Walang yang yun. Hindi na nga mabuhay ng maayos ang pamilya niya, nananakit pa. Kausapin mo yung pamangkin mo. Naiwan na niya ang lalaking yun. Nang hindi na dumami pa ang anak niya sa Eljon na yun ba? Ay, paano ko kakausapin? Na hindi nga marunong humingi ng tawad ng batang yon. Pinag-aaral natin, sa halip na mag-aral, ayun, nakipagnobyo. Kaya nabuntis ng maaga. At ayun, nakipagtanan. O paano? Hahayaan mo na lang si Jelly sa ganong kalagayan? Jelly, Jamitring. ako na nagpunta dito. Kahit na nga mula nung sumama ka magtanan sa Eljon na yun hindi ka man lang makadalaw sa bahay. Sorry po, Tia. Nahiya po ako sa inyo. Alam ko ang laki ng kasalanan ko. Nang mamatay si Inay at Itay, kinupkup niyo na ako. Pero naging matigas ang ulo ko. Naging mapusok. Maagang nag-asawa. Hindi mo asawang lalaking yun. Hindi naman kayo kasal. Kaya pwede mo pa siyang iwan kahit na anong oras mo gustuhin. Tia. Jelly, hindi mo maitatago yung mga dinaranas mo sa kanya. Ayan no, may mga pasaka. Malamang sinaktan ka ng lalaking yun. Galit po siya sa akin. Ha? Nanghingian ko siya ng pambili ng gatas ng anak namin. Nang irresponsable. Nakuha pa niyang magalit at manakit, ha? Eh talaga naman tungkulin niya yun, napakainin yung anak niyo? Ay nako, iwan mo ng lalaking yun. Bumalik ka na sa bahay. Nagpunta pala sa inyo si Aling Mitring. Makmak. Kahapon, nakita ko siya nang papasukin ni Jelly. Kaya hindi na muna ako umuwi habang nasa bahay siya. Makasaya muna lang ako ng matandang yun. Ayos ka talaga, pare. Nakaiwas ka pa. Siyempre, ako pa. Mabuti na lang hindi niya kinuha si Jelly at yung anak ninyo. Hindi ako papayag na iwan ako ni Jelly at ang anak namin. Bubugbugin ko siya ng gusto kapag ginawa niya yan. Ako mangiiwan sa babae. Hindi ako ang iiwanan ng babae. Jelly, bakit naka-empake ka? Saan kayo pupunta ng anak natin? Alis na kami dito. Iiwan ka na namin. Ano? Total, hindi ka naman nagbabago eh. Hindi kami mahalaga sa'yo. At saan ka pupunta? Ha? Sa tiyamitring mo? Hindi ka na tatanggapin, oy! Dahil ang tigas ng ulo mo at may anak ka na. Magiging pabigat ka lang sa kanila. Diyan ka nagkakamali, Eljan. Handa ang tiyahin ko na tanggapin kami ni Baby at tulungan ako makabangon. Yun! Kaya pala mayabang ka na, ha? Mayabang ka na! Ha? Ano? Sama mo talaga. Wala ka. Halos na lang ako. Sinaktan mo pa ako. Mayabang ka eh! Kala mo kaya mo na ako? Pero ito na ang huling pananakit mo sa akin. Sa susunod na suntukin mo pa ako, sisiguraduhin kong masasaksak naman kita. Jelly! Nakakamatay yan! Talagang papatayin kita! Kaya umalis ka sa darahanan namin ng anak ko! Alas! Oh, Jamitri, Jelly! iniwan na po namin si Eljan, Tia.
Pero bago po ako nakaalis, nasaktan pa po niya ako. Naku, walang hiya talaga ng lalaking yon. Ay, tama lang yan. Tama lang na iwan nyo na siya ng apo ko. Bitring, sino ba dumating at... Jelly? Ako nga po, Tio Doming. Patawad po. Naging mapusok ako. Matigas ang ulo. Kaya sinapit ko yung kapalarong ito. Patawad po sa inyo ni Tia. Ay, huwag ka na umiyak. Tapos na yun. Oo nga. Tama ang Tio Doming mo. Basta ang mahalaga, gusto mo nang bumangon ngayon sa nagawa mong pagkakamali. Walang iya ka, Jelly. Kala mo hindi ako makagaganti siya. Naunahan mo lang ako sa kutsilyong hawak mo. Pero ngayon, patay ka na sa akin. Dahil hindi ka na bubuhayan nitong dalakong gasolina. Bubuhusan ko ng gasolina ang kwartong ito at saka ako sisintihan. Ayan, binubuhusan ko na. Ayan, naibuhos ko ng gasolina. Ngayon naman, sisindihan ko na. Mamamatay ka na, Jelly! Salamat naman na tinawagan mo rin ako. Narito ka na pala uli kina Aling Mitring. Oo, Sally. 3 weeks na. Nagtitinda na nga ako ng ulam dyan sa harap nitong bahay eh. Para may kitain naman ako kahit paano. Pero sabi ni Tia, mag-aral daw ako ulit sa pasukan. Ba, okay yan. Ang bait talaga sa'yo ng tiyo mo, no? Ay, totoo yun. Ako lang talaga ang may kasalanan. Kaya ako, eto, dalagang ina ngayon. Kaya, alam mo, hindi ko na talaga sasayangin pang kabaitan nila sa akin. Talagang mag-aaral na akong mabuti. Hindi lang para sa akin, kundi para na rin sa aking anak. Talagang dapat mong gawin yan. Dahil malabo ka na matulungan ni Eljan sa mga pangangailangan mo sa anak mo. Uy, alam mo ba nangyari sa kanya? Bakit? Hindi, ano ba nangyari? Sabi ng kaibigan ko na taga roon sa lugar nyo, hinuli daw siya ng mga pulis nung Makalawa. O bakit anong ginawa niya? Lasing na lasing, nagwala at sinunog ang bahay nyo. Ano? Ginawa niya yun? Oo. At sa galit ng mga tao na nadamay sa sunog, ayun, binugbog siya at ipinahuli sa mga pulis. Kaya ngayon, tsak na makukulong siya. Pinagdimla na talaga ng espiritu ng alak ang pag-iisip niya. Ay, salamat na lang sa Diyos. Nakahiwalay na ako sa kanya. At ngayon, ay handa ng magbagong buhay. Huwag mahirati sa nagawang pagkakamali. Sa halip ay bumangon dito at matatag na harapin ang mundo sa kanyang panahon. Nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Special Sound Effects Jerry Mutia, Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar, Music and Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.